So hello guys, for today's video gagawa ko ngayon isang tutorial kung paano papabilis yung internet speed nyo and yung mobile data nyo kapag naglalaro kayo ng mga online games, and magagamit nyo to especially kapag mahilig kayo mag surf and mag social media sa mga ginagamit yung application katulad ng Instagram, Facebook, or kung mahilig kayo mag surf sa Google or YouTube din and TikTok. Ayan, magagamit nyo tong ping booster na application na to para mas lalong enhance yung performance nung internet speed nyo kapag nagsisurf kayo sa internet. And basic na basic lang naman yung gagawin ko dito, and step by step ko ituturo sa inyo na mabilisan tong tutorial na to para mas lalo nyong maintindihan and hindi na masayang yung oras nyo. And ayun, simulan na natin agad. So ito yung application na papadownload ko sa inyo, and naka media player na siya, and download nyo siya dito sa Google. Basic lang. Ayan, Network Connection Booster ata yung pangalan na ito. Network Connection Booster by RC Modes nga pala to guys. Then kaka-download ko lang siya kanina, then kayo nang balang mag-download dun sa description kasi ilalagay ko yung file dun sa baba sa may description ko. So ayan, dahil na-download ko na siya, tuturo ko naman sa inyo kung paano natin siya i-install. Napaka-basic lang naman kung paano siya i-install. Kinakailangan nyo lang ng Z archiver para ma-configure natin yung buong interface nito. So ayan, kapag click nyo doon, malolocate nyo na agad, mapupunta agad kayo doon sa file Network Connection Booster. Then open nyo lang to. Then click nyo tong FingerPro Anti-Lag. Then install. Anti-lag nga din pala to guys, and napaka super effective nito lalo na sa gaming and surfing sa mga social media. Ayun, gusto ko lang talaga i-share sa inyo kasi napaka effective nitong gamitin lalo na sa mga batang mahilig maglaro ng online games. And ayun, install ko na agad. And pag i-install nyo, punta po na kayo sa settings, then about phone, tapos baseball and kernel, then click nyo tong build number ng 6 to 7 times. So yan, once na naklik natin yung build number ng 6 to 7 times, pwede na natin ma-open yung developer option. So, bakit nga ba natin in-open yung developer option? Kasi meron tayong gagawin doon na configuration, hidden settings doon sa developer option para ma-configure natin yung mga nakatagong settings doon. So, saan nga ba natin makikita yung developer option? Makikita natin siya dito sa additional settings. Then, ayan, nakikita nyo naman, nandito na yung developer option. Then, click lang natin to. Pagka-click natin yan, enable GPU debug layers lang natin, and graphics driver preference. Then, ang sunod na gagawin natin dito, hanapin lang natin yung application na in-install natin. Then, i-switch natin siya dito sa system graphics driver. Then, ito yung application, FingerPro Anti-Lag. Then, hanapin lang naman natin dito yung FingerPro Anti-Lag. System graphics driver, ayan. Set na natin. Then yung nilalaro yung mga online games, then yung mga ginagamit nyo pang surf. Ayan, switch nyo din to. TikTok, system graphics driver. Then ito, Mobile Legends. So ayun, ganun lang na makadali guys yung gagawin nating trick Then ito, optional lang naman to. Gusto ko na rin idagdag kung meron kayo nito sa mga phone nyo, 4x MSAA. Then yung disable HW overlays. Then yung sunod yan, sa phone manager naman tayo. Sa phone manager naman, kailangan natin mag-clear dito ng mga cache para ma-remove yung mga unnecessary files dun sa cellphone natin na hindi naman nagagamit sa RAM and processor. Then optimize muna natin. Yan, dito mabuboost yan. Then yung storage din. Then yung security protection. Dito, clear storage natin. So, ayan guys, clear na din yung storage ko and balinis na. Pwede pa kayong mag-remove dito. Yung mga natitira pang catch sa YouTube, din sa photos din. Yan, clear lang natin yan. And sa videos, pwede rin kayo mag-clean up dyan. So, ayun. Pagkatapos natin magawa yung trick na yun dun sa developer option, pupunta naman tayo dito sa FingerPro. Dito sa FingerPro, basic lang yung gagawin natin dito. Next lang natin yan. Then, pwede na natin i-click lang to. Ayun. Isang click lang, then pwede na siyang mag-optimize. Then, ayan. Mag-notify yan dito sa taas. Kapag in-exit natin, ayan. Naka-status on na siya dun sa system ng phone natin, yung anti-lag FingerPro. So, ayan lang guys for today's video. And sana na-enjoy nyo tong video na to. And kung na-enjoy mo tong video na to, once again, ako nga pala si Sa EnergyPH. Huwag mo kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel and i-click mo na rin yung bell para lagi kang updated pag meron akong upload na video.